Laban Billiards. First battle of the night, Gustav versus Climax. Papakaya to! Salamat, Fatboy, Dice, and of course Rush for hooking us up here. Salamat sa Club Holy Laban Billiards sa itong venue karon. Boss Mayon, salamat sa Torbektik, Strap, Nidel, salamat, shout out sa Unsavage, CPC Consolacion, and kung sa tanan na dire karon, shout out niyo tanan. DJ for the night, we got DJ Daiho! Sa akong wala, give it up, Gustav! Yo, Gustav, ikan Surigao, shout out sa pinundakay ng Panther Surigao, shout out sa grupo sa ilong sa akong kapantir karong Mayfair sa pinundakay ng Panther, shout out sa Surigao Street Apparel, sa Dream Architects, o happy birthday ka baby, o sa Luto ng Climax. Sa akong tuo, by the way, Gustav day, first time niya sa Napolo. Pagpakalo, Gustav! Sa akong tuo, Climax! Yo, magabi. Yo, Climax day. Shoutouts Ninja Podgets. Huwag sa tanan natin rin. Manang kwentos, daw si Gustav, ipiling niya nga una si Climax. Yo, binaka! 90 seconds para ni Climax. Yo, bisag sa akong kabisi sa battle ni Dawat ng gihapon. Mo na'y tinuod nga MC. Dapat nimong huna-hunaon, lihok dito, lihok dire. Kinahanglan trabahoon o inani kung mabisi kay nailawas nga tungaon. Pero Sir Leo, kumusta? Ang uban, nindot na na kontrahin mo yung ko pasuyaon. Tanaw haragod akong wakayata. Abi kong si Cloud9 lang gihapon. Abi kong si Cloud9 lang gihapon nga. Naapay pinaingon. Gahi kuno kay ning si Gustav di matay og murag poste og muhon pues karon balihon ra ko ning si Gustav murag sa gastog gaon. Ya. Gastog gaon kay gidaginot ra kang Leo. Sa lain apang dagdag ra ka. Mao nay tinuod bigo gipaapil ra ka kay ang uban nangandam sa laglag bara. Nangandam sa laglag bara. Yo, kaya mo ba nangandam sa laglag barak? Ha? Kaya kung kakita pa kas last upload sa Rapolo, siguro ka nga battle imuhang balibaran. Live ni J Black ang penpluma sa rangguan, pastilan tinuod yun tanang istoryahan. Nga si Leo, bati kay nagbatasan, magpa-apil nag-GG mo na iyahang pakawawan. Yo, magpa-apil nag-GG mo na iyahang pakawawan. O diba, mau ako'y naluoy ni mo, ay, yo, mau ako'y naluoy, yo, magpa-apil na chichibon, kaya ako, mau nilang kalaki, diri mo ako'y naluoy ni mo, kay bati ni mong gianhin niya mo ha, suroy ni go, pero para di sayang ang pag-anig, sige praktisan di ka, isa kinsay pasulti o ilan o may abilidad ka, ay bisugtay ang inyong mabubate, kay nagpanik at nase, sakto na mata ka sa ilan sa marilan pa rin ka. Kaya kung ako yung organizer, hindi ka try, bisan pagkausa. Abig na yung cheer, feeling na mo, super na ka. Bisan ipipas na ka rider, gago pang viewer na ka. Viewer na ka. Kay style ani, sigilag kumpara. Bastos ni sa Tagalog, kay galampi ang mura. Murag inani, murag inato. Murag si kani, murag si kato. Mura nakagago. Imong mga punchline kargado baliko. Sa sigili mo mura, resulta o mura na sad kagaigo. Mga sa mga tira, dili ka kaapas. Mas mupakpak mas mga bata para na ako di makahanas. Tak-tak na ning banyaga sa kung mga tirang murag nagduwag baraka sa lawas. Kay saksak na ko sa baga o di ba? Anaong pagtira sigurado yung buwan. Nagpaka-arkitekto pakas pangalan niya. Kapataka na nagsuwat. Tay, tambok. Para dili ko mulapas. Kung ako'y nakitang nindot nga angle mo kay lini mo lawas. Yo! Tambong tao kayo ko! Wag, guminuwang. Murag nag-feeling ni Wang. O busy daw siya kaayaw. Mao siya kaandam. Sa may buhangon. Ako na ko'y trabaho. Na ko'y battle sunod si Mana. O kinsay busy sa atoa. O pamatay noon. Yo!
Rabolo, ayos ba? Siyempre, kay mali kong unang pagsulod. Sa unang pag-invite ni Sir Leo, mali kong unang pagsugot. Nabantayan guro ni mo, Sir, kung sa kusog ang sulat sa kong kamot kay intro pa lang na ako ni Dinhe. Sa climax naman ko ni Apo, maong climax, kumusta? Di ko makikumusta og kamot. Kaya anti-social ko nga rapper, sabot lang sa beginner. Ang gusto na ako ma-handshake, kanang imong kamot na sa blender. Climax, na itinog climb sa ngalan, pero di ka kakatka, abot sa akong level, o climax, na klima sa ngalan, pwes ulit ang bugnaw, murang klima sa December. Kaya Surigao rin tao ni mong kontra, pero wala gihapon kaya advantage, kaya niyan ko para inubok inyong syudad. Mamura mag-Atlantis, ako si Bruce Lee, aling sumilanon, kaya ako writer o martial artist, pagtuyong ko na ako ang liog sa climax. Yung anak ko mag-plot twist. Kaya si climax, pagkiitan na manyakis. Kasi ako sumbag na yung badlong. Imong itsura, mahimo ng FHM sa kadaghang hubang sa imong namong. Kung iskutan ng pagkahain, habol pagkawag ka babae ito, pagdarong, dali ang lusutan ng habol. Murag ni sulod sa malong. Speaking of sulod, ako mapasalamaton nga ako na hindi di sa liga. Mapansinan ninyo, idugang ako ng letter N sa akong mga linya, game? O sige, ingin na nato, na mas taas ng naabdan sa imong pagpadayon. O kung saan pang agwat, magkalayo pa tayo. Pero karon, ako kang patayon, kay kung simbolo sa imong pagka-climax, kung sa ending di ka magmanampuson, o ayaw pagmataas, dahil kung sino paantuso, karon akong paantuson. Nagaw siya'y bars, pinupilit. Nagaw siya'y multi, pinupilit. Nagpakita, kabulukan, kabalokong climax nga may utok ka, pero di ka utukan. Kung saan mo paglupig sa ako kung bisan magpakademonyo ka sa akong atubangan kong mga bara nimo, tamis nga panyawa, samtang ako ang mait pa sa panyawan. Di ba ikon ka, malina sa Cebu, bisita manihawon. Di na kinahanglan kay dibyo na ako itaon ako naghikay og panihapon. Ikaw akong himuon, nakatila sa kay nga akong ipakaon kay human akong pagpatay nimo. Silang tanan magmalibayon. Yo. Grabing suwat ni Gago. Pinugos na ba kayo? Mura kag kandidato kay nangandam kag maayo. Yo. Tandungin. What's up, Gustav? Kumusta man ang biyahe? Fuck up bukag diretso ni garahe. Di ba? Ayos lang pag-o pero naghantag kalahian. Unang battle ni mo sa akong ikatulong, mas grabe giagian mo ngayong astaw si Kinsa. Di ka importante, gidawat ko din bisita. Ikaw ginawat na pasyente. Tagan kag battle sa inyo, wa ko'y pakiana, wa ko'y give-view, isang sa ka-video. Pareha mong mga bangawang ninananaw kagainyo, pakyo ako makaha. Pero netizen si Sir Leo na ako one time, happy to ng hagis. Wa na ko tuyuan nga mag-view. Promise, video sa nimo kabate, nga mura kong nag-practice. Nya, 5 katao rin nakita, katong kabate, lugang tulong nga judges. Mautay pang ang ninyo nga event. Grabe kami. Piling kahit may nga sa tournament, resulta wala din nabilin. Ha? Resulta wala din nabilin. Resulta wala din nabilin. Yo! Ha? Nya sa FB, feel kayo ang moment, mga hip-hop daw na tunay. Sila, yo, feel kayo ang moment, hip-hop daw ang tunay. Mga OA sa comment, sila yung mag-unay. Kaya grabe pa kayo endorsement, ay nagpasikatay, Surigao Rap Battle presents, Plastic Anay! Ha? O di ba narilto ka do, inaana ko kapag-sit, mura-muna nga o sa pupupok ay nag-ayahay ang plastic tambok. Time para dili ko lapas. Okay nakitang nindot ka angle mo may lili ko lawas. Yo, easy climax. Grabe ni ka feeling. Nag-choke. Imong lyrics ang wala na yung nabilin. Yo, round 2 game. Unang siwil ni mo sa Rabolo.
Huwag ito nga sa imong kontra. Loya, mata ha? Kaya effort ba yan? Kasi for example ba, ang letra, nabalito niya ang tawat ang Jonas kay sayon ra. Pero kabalo ka manuha ka niya gisipot kay pisot ka. Mga kitagaan na lang lain ng kontra. Pero grabe yung katawanan. Nanakit ako ang bakang. Huwag ka bantay, magkidripan ni Sir Leo, imong panit na nabulag lang. Kaya mo ragi patubang na sa amin, kay Black imong kaatbang. Oh, kabalo ko. Itumbog ko. Pero kung ikumpara sa ako ni itumba, oh, break na gets, imon ko, ako ni itumba. Sige, balik ka sa pagkahain. Bisan, gubot una-unahon, balik ka sa sinuray na bakol. Kini-tutorial ni Coach Silio, isilsil sa imong bakol-bakol. Dahil relax imong lawas sa espada, tagtanga imong kahasol. Bakat kung imong mapildi ang bato sa gunting, mo ang gunting, sa imong bato ako ang ipaslaktol. And then you when I speak, anong sako makalipatol, saksak sa sundang, paslak sa katana, tagos bisan mag-armor, makakita kani Poseidon, kung paslakan kang tinidor sa imong eyeball. Kung sa daw, mga deadly weapon, o ako anang gichapol, kay total na mix naman ako sa imong culture, ipakita na ako ngayon anak ko magsaksak sinagol. Maong kini ang climax sa Titanic, kay napuno og damage og mga hungaw, nagpakaulaw, nagtuugurog dili ko ang taga Surigao. Sa sobra nimo kabugo, di na ka ma-highlight bisan pag magpabulaw. Mao kay hasta mag big fish ka diri kung ang imong utok bulinaw. Kamog-kamog ka na sa kultura, mao gipaligpit ka sa ako mismo. Pero imbis nga ilapay, ikaw na ako sa bala ang lawas nimo. Ug kung tawagon pagkasarpolo, and means wala ka effort si Sir Tata, si Sir Leo kay kumanta ka sa bunun sa bara, ug ligoon sa bala, ikaw lang sila magdawat limpyo. Yang antri geng-geng. Ikaw ang gusto yung rhymes sa Gustav. Bungkag. Di ba di ka taga diri? O kayang gago taga Surigao. Ginayo pa para magpapildi. Wak na ana kasi bumong wak na Surigao. Na ana kasi bumong wak na grabe ka na mulay ulit. Yo, grabe ka mulay ulit kago. Ay, na way tuloy. Pero nakabatil na kasarap ulo, pwede na ka manghambog igulit. Kanaan kayo naabot, inaanak ka kapainer. Basta limbol na kong bakir, ang mabubo, di na kumater. Basta maghubo, pwede na mag-jagger. Basta kung sa'yo tayo kami mong brother, di ka maihan nga rapper. Nihagi ka galingan sa tumak, ipagitakan ka sa order. Kay dire mo wala nakaila. Inaanak ka kalingaw bro. Kung na'y mangutana sa ang kontra, ang tubag basta taga Surigao to. Maong Gustav, Guspat mong kaagi karon na ako ka nasamit. Kay bisan naa pa kay Jesus mong pangalan, imposible mong magpanik kung waka kay bao daghanang G nga ni rap. Battle sa napulog. Pero wala na nakabalik, no offense. For example, sila JTG o si Gwains. Mga ito yung mga G nga nakuwangan o inom sa rapulog ay igura nakasuway o gusto ka siya. Mga ng G ayaw ko i-book sa nilipin sila yun, hindi na mo reply sa mga chat. Time. Yo, climax! Mamon ka naman na yung round, hindi mo mang malimtan. Nakcho, isa ko yung balik ko grade 1. Yo, round 3. Pero na ang turning point sa storya. Kung nakuskan mo kanina, hindi pa doon. Gusto na baon sa akong lunchbox. Karoon makalsin ko na ako akong kontra. Kaya karoon round 3, magpagawas na ko ang climax. Round 3 game. Kung sa'yo answer mo grupo, RIC. Grabe rin kayo tol. Grabe ka mga main ninyo bay. Tanan si kayo maglaway, kung kamumula bay, isa nakapang balay. Kung gusto kayo bukar, tanan kasabay, maunay. Akong playlist mong lakay sa balay. Kung si Eminem may album ma-revival, inyong sound literal makabuhay yung patay. Pero joke lang, nagpa-ask-if na kung magbilib ko ninyo, pero sa tinuuray, ako kong ginay-hinayan pagpatay. Karoon sinaan ang inyong loob, kaya nagpalaanay kong atay. O islaughter na mo bay. Una na ako saksak sa inyong joints.
para mahurot inyong kusog. Gamit din weapon ng murag, grabing pagtumot, o tulot di sa bubong. Dahil si Zaratigan sa lughang sunod, akong mabaon o dula-dulaan ang tanang sunod. Mura kong nag-sound trip kung stick vegas, akong i-play ang laman loob. Akong igot inyong intestine, para makakuni mo matilang bukas na grupo. Pamilya mo mga pare o kamong tanan magkalugok, kaya akong gisumpay inyong tinae. Dahil akong tagtaro inyong lawas, ano butal ba? Mura mong ginataw concert sa parokya, kami kasi nag-steady spansola, siya kulog, Reverend Maya, kay inyong mga lawas, gibulag-bulag na ako sa lain-laing banda. RIC, RIC, Rhymers, ilisin na inyong ngalan o blind drive, kay kami nagbulak-bulak na. O ano po, ayos ba? Doon kayo na nakatanong sa subo, pero turista ni Hapon bro, bago pa. Pero bisan muna ako sa inyong tops, I still overlook Cebu. Magpagawas ko ang kanyon, dahil paputon sa dalunggan ni aning feeling, maumfang kawasan, kini ang akong kanyon ni Ring. Ipatay na ako si Climax, natuman na ang akong tumong. Sa mga way budget na gusto mo tanaw, bulak sa siraw, ang tulang mo siyang lubong. Ako ang mayor sa bars, ugong ilang itong pyramid, na ako sa taas, Usmin Yapik. Tayo. Napolo, 5 de Mayo. Dahil salamat Club Holy Live and Billiards. Dahil salamat Fatboy, dahil salamat Dice, and of course Rush for hooking us up here. Dahil salamat Turbo Hectic ni Boss Mayon, Strap ni Boss Edel. Shout out sa Asabi Chateau, CBC Consolation. Shout out sa Estilo, Gigay Pabuhol, Hero of NPA. DJ for the night! DJ Daiho! First one of the night is Star vs. Climax. Judges decision 5-0 to Star. Judges. Yo, laro man sa mas limpyo ang performance ni Gustav. So, Gustav. Sa page, laro na kayo. 0 para ni Okay rounds ako, Gustav. Performance. Dito ako gatag ni Gustav. Ako po kay mas naglabihan siya with niyang bars.